Welcome to my live TV. Guys, nandito po tayo ngayon sa harapan ng Campo Santo sa Gumang, sa Dakuta, Bacolod del Norte. Ayan po guys. Papasok tayo mamaya guys, marami ng tao. Papasok tayo sa loob mamaya. Ayan, update lang natin mamaya. Punta tayo sa puntod ng aking pamilya. Ayan guys. Ayan dito guys sa labas, maraming mga nagtitinda ng kandila. Ayan, meron din tayong mga bantay ng mga pulis. Ayan po guys. At meron din mga tinda rito, mga kainan. Ayan. Di rin na sino no dahil nag-ano din eh. Mamang Japon na sabi si Buboy na daw. Sabay sila na duwa. Oo. Yun sa sa'yo. Mga ng parahukan. Si Cesar to nag-ano sa kay Papa. Sinali niya to, sabi niya sa ako, sariwa pa. Nilubong muna niya sa sa ingod. Lagyan niya nga ng yun eh. Dalian na kadagan. Mga ng parahukan. Buboy ng paramanda. Tama, oo. Doon sa dulo. May bagong magandang bahay. Ayun guys, tuloy-tuloy pa rin. Alas 5 pa lang ng hapon ay marami ng tao guys na pumupunta. Maraming nagbabantay, pulis, tanod, mga army. Ayan, maikli po pinagbabawal ang mga matutulis na bagay, mga lighter, mga kung ano-anong. Bawal din uminom sa loob, mga kababayan. Hello. Hi. Ayan, nandito yung mga nagtitinda ng live tayo, live. Dara na game. Harap pa, ay isa. Yun o. Pagkulang pa yun. Hello. Hi. Hi. Ayan, may nagtitinda dito ng fishball. Bakit siya? Ang mga kapulisan natin. Bibili ng junket. Yan, 2 days niya. Ayan, may mga maraming tanod po dito guys. Ito po yung pinaka napaka matagal ng Campo Santo guys. Ayan yung pinaka-arko ng Campo Santo. Kasalukuyan na naimisa tayo dito para sa mga yumao. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Welcome to my live. Sige. Shout out. Shout out. Lanata. Wala.
Ano pilido? Virgo. Marami ng tao guys. Lola, Lolo. Dalawang Lola, Ay, isang Lola. Ang bilas ng aplang ko. Itindihan tayo sa'yo. Ang dami din mo. Ate, bukas si Dani niya. Ako na yun na yun. Maganda. Butang tanay ito na sa'yo. Asa na? Tatlo. Ito, dito na lang ito. Haliun ta na, ano? Ayun. Kay malupa iyan. Makipugkot lang ha. Iwak mo ha. Istikot ko yun. Kaya Mudman yung pangaran. Mudman. Sino nagsurat niyan? Pinano na mo sa taga ano? Bagakay ba yun? Ate. Dapat ano yung tanaya ma-apply ko kasi dito ho, yung appointment, sabi ni Ate G, kaya mahipay mo siya si parang si yung may beriyo man. Sira. Kain sa ahain, tumunik si mama mo. Ito pa din. Nano ka nag-grade sa ito? Dumdum mo na? Dumdum mo na? Jay. Ini sa baba. Hi, si Karn. Ano na, gusto mo na dito? Hindi na next mama. Saan ako birthday? Papakalo. Ikot tayo doon. Wala sa mga. Gusto lang tamo nga. Ako na eh. Naman sila Ay na. Ay na.
Wala din eh. Wala din eh. Mabalik ka lang kita. Napakaraming tao guys. Ayan. Dito tayo sa Camposanto. Sakop ng Balo del Norte. Sa Gumang. Ayan. Sakop din yata na kung nakuta. Uli naman nga. Nani yun? Di ba na yun mo? Karamag na yun. Ano ba na-problema mo? Dito talaga Dara mo yung kandila. Ay, yung kandila. Ito. Lagi man, sa kati. Mabalik man kita din. Sabi kami po, makikiraan. Makikiraan po. Hard. Makikiraan. Sabi po. Uy, wag kakaapak sa ano. Meron may bakante pa rito. Meron rin. Ayan guys, maggabi na. Dami na ng tao. Pumupunta sa kanilang patay. Kanilang pamilyang yumao. Pero nasa loob.
Ang mama ni ate mo ni nawawala. Gahuyan na para magparamdam si mama mo. Magsugat-sugat. Sa may puno daw. May puno. Okay ni. May ano, may lapida. Hindi niyo pinuntahan nung ano. Ayan siya sinano. Sugad sunod. May ganito din ho. Pinalinis niyo. Baka mga ini. Sa puno. May pangaran. Ano, bravo? Iyak ang kanina mabalikan. Ang daming puno eh. Tapos naman ha. Inuyagan ako. Diba yung bado mo, balik ta dun. Pero yung Ano tabunan? Baka mga ini. mama ni Monica niya. Ay! Sabi po. Ngayon guys, pupunta tayo dun sa aking magulang. Puntod ng aking magulang guys. Pupunta na tayo dun. Sir, makablog na? Ay, oo.
KBR. Oo. Hindi, ito. Sticker. Hindi pa. Wala pa sticker ako. Ano pa lang? Papel na Natin ang mga like, subscribe. subscribe. Ayan o. Ayan sila sir o. Thank you. Okay, tal. Thank you. Hi guys. Ano nahanap nila? Ayan, dito na tayo. Lagay mo na isa. Pakitanggal mo. Kamali pa nga, dapat 30 to yan. Papa, ito si mama. Oo, ay kaya. Opo. Sa ano, doon pa rin, sa diya. Oo. Kain na kayo. Kain na. Masa na? Ito po, one board. Dito na kayo. Yan. Alias na. 1 point pa lang yun. May chicks sa kanto. Antiya ka ba? Ano yun? Ano yun? Buhay pa yung mama nila. Buhay pa ang mama nila. Sa balay po. Dinilang kay ano, yung agiw. 84 na. Kusog pa. Danan nga rin mo pa yan. Dito kami sa Media, sa dati karapang Takalo. Ano ba ito? Kami plaza maganda. Dito na kami. Ano yun? Sa loyo. Kailan nga akong pandila doon? Diri ko na ito pala ko. Kaya pa pala. Apo-apo pata. Hulo no. Tulo. Sibuton dito sa Dapat sige. Doon pa sa kabila. Nakadukot na? Grabe yung pasok. Nadarang ako doon. Kaya kanto tayo lulupin ka na pa dyan. Bulog, kanto na kami. Doon sa bus. Kanto na kami yung papa yan. Ano po? Ano sa akin kita? Ano po? Ano ba ganyan araw ka? One year old pa lang sila from bayaran naman kayo. Tatay.
kapatid yan ni Carlos. Ang init. Ay, mga inyo ito na ay. Ang may picture pa. Dati may picture yan dyan. Hininali na kahit binayo na ba? Oo, na ano, Ano na na... yung picture niyo dyan? Soloan si mama mo lang. Ay, si ano? Si Papa. Ay, nino pa yun. Kagagyan na namin. Koy, cuman lang pakai siya na. Ano niya? Papanin siya. Iyagan niya. Bawal kawan naman. Hindi ko man. Simula si Karen, dyan din ako. Wala din ko ano. Dadahap niya. Kaya nga. Dito na ako. Papa, ito na ano. Hindi. Tinawa siya rin ito. Nagpapabak ko eh. Hello? Nice town. Doon ako din. Dapat 32 yan, nagkamali ng ano. 1932 dapat. 1932 dapat. Pinatanda. Yung gano'n na nagkamali. Pwede man yung dalawa na. Di sa ano na yan, 100 years na dapat. Ano ito kahit utang. Wala na nag-imod. Ito mo. Ilagay mo na lang. Ilagay mo na lang ito bibilang sa'yo na ano candle dito. Ito na maliit na candle. Sino yan? Wala man nag-visit kanina. Lolo ba yan? Kay Lolo ang kapito. Sige, parang dito ko. Oo, lagi. Kay Lolo ang kapito. I-pray mo rin. Nasa Manila sila. Si Sir Norme? Si Sir? Tagaluna? Sabi niya. Sino? Si Sir? Teacher ko yan. Sino? Karen. Ayun eh. Teacher mo sa high school? Sa elementary. Central, naging teacher. Ano yan, tinutokdoan sa parang PE ba yun o practical arts pa? Practical arts yan tayo. Anong kumain?
Hindi ka nakakagamot. Kabats ko sino yung bata, Rowena, di ba? May Sir, kamahod mo, Rowena? Manila. Sa Manila. Mga Rolex sa lapit sa 15. Tsaka yung sa mga Role. May susunod na ako si mama niya. Ah, Namatay man siya, mama siya nakakasin na. sa Manila. Kaya di ko na pinatitulan. Hindi kasi baka kumapit sa wire. Yung wire baga o. Lalong ano ah. Lalong. Di ba niya na ano na yan? Ay, nakamas pala ako. Mas mga mo to. Matay sa ano pa pa lang. 1 year old. Si Lolo ko. Si Lola Umi, ano ka na? Tira ka na. 5. Ha? Mga andum-dum mo si Lola ha. Si Lola Umi ha. Si Lolo ka doon. Di ka natin andum-dum ha. 5 years old na siya dyan eh. Oo. Dum-dum niya eh. 2015. Kailan niya yan eh. Oo. Si Lola Umi ang tawag na rin ni Miko Lola Umi. Lola Umi. Ang gaway na rin. Mas lalo si Hina, si Tita Hina. Ba't kanila? So dahil pa si Renz, nakauli din si Renz nung namatay siya. Makatukita. Kain ng kandil kan Tita Hina. Ngayon pa, di ba? Kain ng isang kandil. Huwag kunuro kong sa kandila, madalaga na ako. No, ang daming tao din eh. Ayos din ang pagkadali. No? Si Randy, kilala ni Mercy daw yung tumira niyan eh. Si Randy. Taga Balod man. May utang pa nga ako dito yan. Wala na pagpaimot sa ako. Randy ang pinsa ni Leo. Hindi rin man pinsan mo. Ewan ko lang. Pero kilala sila. Si ate, malahan si ate. Ada si ate. Nakahabol pa mga lettering. Hindi nag-aagos. Hanap dito, diretso na kami. Nakakalak mo. Nakakalak na. Daming tao. Bye pa, ma'am. Mali na ako. Punta tayo sa aking kapatid mo. Sister. Vlogger ka na, no? Medyo. Ayan na, ibabalag kita. Sige.
Tight. Ano? Nagimod? Sa'yo. Like yun, nag-like. Like, wala like. Ay, sa'yo. Ito tayo guys, sa kapatid ko naman. Ilang sanaan ka? Kuya, din eh. Mama din siya. Tapos, may bata na lagi. Itong napapasuan. Mapapasuan. Ako ang dali yun. Ano da? Ay, Marita. Ito. Limpihan mo nga, limpihan mo. Galing mo. Ang galing mo yun. Hali, ayun na. Jun man nabuhay si Titang Gia. June 29. Yes, sa Sorsogon. Oo, pagka piyesta doon, nakakanto yun eh. Tayo. Pero ngayon nagkakatag-kindi sa Bicol. Hali anak ka, napakmit anak ka. Ano lang na ito? Sabi, Pugkot na, Franco. Pugkot ka na. Dito sa gilid. Bata na. Ay, agiyanta daw si Papa Dan. Dili, si Lola Pina. Dino, Franco. Tapos hindi ko na yung mali ano. Nagdangan na kandila. huwag masyado dikit kasi maiitom yung ano. Sa bato na yan. Yung bato yun dun. Kinamot niya. Tanggalan mo ng ano, lupa, ang buhangin lupa. Tanggalan mo. Yan. Tagal noon. Yun na inaanin. Bakit? Sinipan ng ano, kandila. Yan. Kasi maitumo ng ano, san... Ay, Jiboy! Hiniripan pati ang kandila. Ano yun eh? Yeah, matindog na yun. Ano? Matindog ba lang yun? Kaya nasabay na ano. Para na Franco. Yo! Wala yun. Kalali Kulay ko. black pati tapos white ang binutang. Alak. Yung doon ko na niyo, di ba? Tignan niyo, makalinig na siya sa susunod. Wala. Ayun pa din yun. Wow! Ha? Nala ko. Dapat ibot nga, ano na lang nga ito, ibot nga. Para maliwanag. Lipat mo. Dito sa may ano, semento, ayan. Pinaka. Yan.
Patakan mo. Steady mo lang. Yan. Oh, nadulas pa. Pagkakuan na no. May ano pa. Huwag mo na patay. Diri, anohan mo na lang. Siniho. Putulan mo lang, putulan mo. Bato sa bato. Diri, ano mo? Sinugan mo. Atay ko siya. Melchor. Melchor Choy. Melchor Percon. Percon. Uy, nakahiman niya to. Balik mo ang dila niya. Mapa. Ayun, oh, liwanag na yung pangalan. Pareha sila, ubus din namatay. Ay, 29. Oh, birthday ko. Set pa, set pa. Sa'yo pa, ka-birthday mo, sa'yo pa, sa'yo pa. 27 ang birthday. 27. Ako yun to, 26 mo niya. Bawasan sa'yo. Grabe, magkaiba ba? September ka ba ya? Oo, September man ako, 15. Ay! September 15. Kailan? Ay, pag... Yo! August 10. August 10. Ay, mga... Bira ang Binaduwa ko. Ay, oo nga. Ato, magkaiba ano nga. Ay, Ray, isang imig nito. Sabi mo yung magkaparin. Ano? Magkaiba ang... Ay, nga, pagbukukuha na sinti. Kaiba ni Isaw sa inyo. Isaw man ako, pinipit siya. Happy birthday. Ay, ko. Ka-birthday ni Isaw. Yeah, kanta. 1, 2, 3, go. Pagawa ko dito pa. Hey. Ba't sinagawa siya? Yun. Ay, pamilya mo. Jenny Judy. Bonto. Ora pag titinawa. Ay, si Jurich mo, ya. Bunto. Bonto. Bonto. I'm bonto. Ano yun? 2008, ako nabuhay. Tingnan mo may bahay, oh. Kulong na kulong. Ano? Nakakandado ba yan? Para hindi na makalabas yung kaluluwa. Taga-Japan na dahil. Malamang June 28, June 29. Ayun. Iyon. Pagkagal. Sino na? Sabi mo ay. Sinino? Fernando. Maaron na ka mas. Guys. Paano Nef? Ayun na, may mga kasundi na. Dito daw. Pedro H. Dire. Ano, di ko ba yung friends? Sagat siya. Ako dito kaya. Ah! Yung una F mo, sagat siya ng F ko. Kanya. Ay. Luis. Ay. Pasok ka sa bako. Hindi nila sa tabi ni Carl. Oh, saan din sa... Isaw man ako. May nalaga pugo. Maingay, maingay. Ang dadasal. Venus. Melchor. Wala, hindi tinuwang mo. Ano da?
Melchor, Choi, P. Garcon. Luis R. De la Cruz. Ang pinakadalang natin yung mga Pilipinas. Top 5 videos. Ang pinakadiyo, ano pa ang Nanang napinigan may tulo lang na later. yaw. Yaw. Mabugo. Yaw. Abaya. Yung panganay. Ay, dili. Giancarlo Idio. Ay, dili. May dua panganay. Uy. Si Ungani. May sayo nga ni. Ano? Yung sa'yo, mayo. Why? Tik. Wow, ka. May sayo pa man, may sayo pa. Tere. P. Q. Ay na, ora ka R. D. D. May sayo nga. Ay, may duwa nga ni na apelyido. Baga. Kami. May A nga ni, may A. May duwa, may Delfrado. May tulong nga ni pa, Lim. L-I-M. Yun nga ni, duwa na ano na middle name ha. May duwa na middle name. May apelyido nga ni SR. Ano mo din ang pinila? Senior yun. Kaya nga ni senior. Mga book nga. Ito, A, SR. A, B, wala pa si. Wala pa si. C, B, ito, C, A, B, C. Yaw pa D, F. Wala F. Wala F. Ay, ito F. I. Hanapin na yung I. Buo na nga ng tao eh. Buntok. Melchor. Kuya. Melchor. Why? Yung balak pa. Bigla Franco. Melchor. Yan, yan, paano oras ka naman? Dito lang, stay. Stay po, because may ginawa. Stay. Ito mo ako sa bayo. Kung harapan ka mo. Melchor Toy. Boy. Akay, nanay na boy na buhay. Oo. Arong. Died. Died logo dead. Duwano. Ay, pati, mabuga ko pati. Liwanag, oh. Mahal na, sagot sa tao. Mahal na. Carlo.
Yung best friend. Di ba nag-away kayo? Lawara nito na ano, na ang sa'yo na heart. Ya to na video, gaya man. Ay, mandito, ay, mandito. Di yun, di yun. Daming tao. Aring. Yun o, nasabot niya. Yun, o. Aring niya, na Melchor. Ay, 6. Ito po kalo, ito po. Yeah? Basahin. Bernardo E. Ano yun? Bernard. Bernard. Una ko may O. Ay, Bernard. Bernard. Ingay. Ingay. Diri. Iba gaya to. Ano yung unang buti niya. Una ko niya yun na E. Ang puro na O yan to sa suko. Ila kami. Carl, sarabay kita mag-uli. Dili ka na high school. Dili, nagsusulog na. Kilala ko. Diri, kaya pa no. Ano ka na? Mag-layo ka na, dali. Mag-layo ka na. Ricard. Ano yun? Paul. Si Paul. Two years old ako siya na ano. 2 years old. Ilan ka? Ano ka ba? 2014? Tama. Ano si Jubal na naman? Grabe naman yan si Jubal. Miguel Laraya. Ulor na ho. Oh my God. Ulor na rin ang iba. Ini, ini. Uy, Yun. ini ipakumbo. Yun po kilo na. Ay, si Jubal na, si Jubal. Oo, talaga sa nagsasala dito pa. Wala kasi. May dalo na sa akin.
Mawan Arnaw. One hour na. 1 hour na. Wala, ginawa na naman o. Ala, nakakay ni na duwa sa ino nagasti. Abang, grabe yun. Kabakal. Kabakal yun sunod. Katanawin na lang. Ano naman yung ate? Katanda, mas daw na lang. Say. Bitin mo yan, oh. Yan, yan, yan. Nalikod. Oo, nakasik mo. Yan o. Pichi ko. Hindi kami. Ay, sister. Ay. Pakuli ako din. Mas lagan niya ate.
Salvador Pereira. Isang horok butan. Para agad. Isang horok butan. Wala ka. Uy, makinig din ng movie. Ano yung movie? Hindi ko yan sa labas sa patinilo. Sorry. Teka, tunta daw si si Papa Dan. Ano sa kabila yan? Ito na. Dito ako magsakay, mawala ka. Diman. Dito ako masakay. Ano si Kabon mo? Ang dami ng tao, guys. Pauwi na kami. Pauwi na. Ano na ako? Hindi kami rin. Sabihan mo lang makipagbayay ang bangko. Ano naman ngayon? Gano'n kong nalakaw na hindi. Ha? Tabi. Sekarang. Sekarang. Balay lang. Nakuha lang. Ayuhan ko lang si Papa. Ayuhan ko lang. Ano? Si Papa. Luar ano kami. Zak Adam. Ano, nahanap na? Sina? Ayun, nahanap na. Nahanap na. Sino? Yung nanay niya. Nanay ni Muni. Ni Muni. O yung hinahanap niya kanina, di ba? Tabi, makikiraan. Pero si Bang Dali yung Rico.
Puta. Kaya unari nga na. No, bulsutan ko yun. Ikaw man, ginadaka ka sa isang gugulat ka sa yan. Kasawa. Giyan na, paling ka. Bubulsa tayo dito sa pa-square na buo. Ako yan to, nalagalag, pawala. GR! Pawala si Gay, ay pawala si Tang, pawala. Mahulog pa dito sa may face pin. Nilubungan pa lang. Turn on. Ako lang yun. Turn on. Yan. Oh. Nakanta kami dito kay Madarag ko ninyo. Vlog muna kita. Yan guys, nandito kami sa sementeryo sa Campo Santo. Mga tropa pig. Regan, sa si Tony, ang kamangod. Ayan o. Hindi ka mo nakano? Dito? Oo, alin na kami dito. Paikot-ikot na kami. sa kapag mo. Sira kami. Isang kapamangking ko. Ay, okay lang ini. Klase mo. Oo nga. Klase Tama mo. kami dito. Di ba rin? Oo. Sige. Ingat. Ano mo, yung sasalita mo na? Turn on, turn on. Tibayo nga yung cellphone mo ah. High-tech na ng mga cellphone yan eh. Sana all. Ganyan na cellphone. Dami. Ano mo na ako, Marisa? Ito na, kanmanong ka ako, makaw niya ito na dito. Sige. Oo. Huli naman ako. Ha? Huli na ako. Ulit ka na? Oo. Tara na. Din kita. Dini. Ano sira? May dumadaan kang pa. Oh. Pare na ka mo.
Nawala niya to bata si ano, pikit kami. Pag una kami ang kuya niya. Sabi, kuya, ako rin ako. Sige pa nun, ano, may ginigil tapos pinalatahan mo sa sabi, kuya. Ayun na, ano na. Nagsusog na yan. Nawala niya ito na pot. Ano? Ano naman yung pinigil? Hinahanap ka mo? Nawala niya ito na pot. Kuya, kapag ka. Uy, may predo. Nakita ako na, pray na. Harang daw kami yan. Ano, ang iba din. Kada gano'n, sinagkami. Wala nang bumisita. Wala nang bumisita sa. Laka, Hainan, ano? Hainan, Hindi lang. Ubus na. diri. Ano? Bro? Ang bote siya ako, ano? Captain. Ito daw ako sito kay, ano, maraot pag, ano, magtapok na yung bakura. Kaya nga. Di ba ka naulog lang? Pakulong ko kapit ito na pakulong. Yeah. Yeah. Si ano, si Tito Tani. Eh, nakaringga. Hey, dili. Trangka. Sayang, diling ko ta si Carl. Dito yung kinaano eh. Abileo na. Saan ba yun? Check ko kung Hey. mawara kaya ito. Taga nga ni Pati. Hindi ko susugo na ako. Anak na. Ito kasi mawag ka. Bawal ka na. Sunulit na sa sinap. Yung pa. Ito ka na ng mura. Ano yun? Jo. Classmate. Jo. Pagkatag sa Gusta. Ano na, mayan? nandali ko. Sabi ko, ngayon, Ay, kay naka, ano ba na? Oo. hindi siya na kayo. Duwa yun. Ngunat lang na maka-birthday. Pero, ang kamatahan din ni Papa ni Mama may alini. Kaya niyo,
nabuhay ang bata Junior, ang panganay. Hindi man o. Ay, si ano? Jordan. Ay, si Jordan. Ito kan daddy niya. Sa bata. Dini? Sa birthday May sa bata. balay pala doon nasa daan. Ah, Saka, ano ko rin din sa Eskinita, may balay-balay din karapatan nyo sa kaabay nyo. oo. Yung Lolo Juan? Manuel. November 1, 2022. R.I.B. Wala nga pa. Ah, sige. Alisin natin. Pikit ka lang, pikit. Tingnan mo yung tsura ako. Pikit. Ang pusa, oh. Parang natutulog lang. September 15, 2008. POB, diri alam sa imo barkada ni imo birthday. November 1, 2022. Uy, doon na nag-ano. Oh, ikaw naman, dali. What? Si Jubran naman, nakamalista kang Jubran, nakamalista. Nakamalista. Pikit, walang umiiyak. Ay, naka-side view. Meron bang ganun? Uy. Bon. Nanong tabi ang... Ano? Skill of color of chocolate. Uy, nanong katabi na boy. Nanong na boy. Basta ten. 1998. September 21, 1998. Dahil. 2014. Ay, 2014. September na no. 10. January. Bubo. January. Bubo, February 22. February 22. May ingay. 2014. Ay, Jim. Nan. Siya. Dead. Ay, died. Paano spelling sin died? Ay. Uy, nakikita. Sabi mo. Sabi ko. Sabi mo dyan, ano? Sabi sa kanya, sabi sa kanya. Ay, ito din. Una din eh, sabi mo. Siyempre, nakapahirap. Okay, kiraray. Sige, ako sa nitira. Ako naman, September 1, 22. Okay. Siyempre ako. Franco na natin ito. Antonio Pinaobra. Antonio Pinaobra. Inahe. Inahe. Ay, laba matabi. Sana kasi hindi ko natin. June. June 10. June 10. 2009. 2009. Sumasagot eh. November. Paano ka namatay? November 1. November 1, 2020. Sumasagot. 2021. Ay, 2021. Sorry. Ulit, 2023. Ay, Yan, inahapot mo. ulit. 2020. Nantan ka? 2022. Oh? Iba na niyo sa inyo. Dado. Paborito mo naman siya. Ang corny mo. Nahanap ka ba? Kahit mo saan Diyos, di mga Nakita ka? Eh, may utang din ako doon. Paraman ako kay Mood. Hindi ko man nahanap siya. Sisingiling ka son. Sisingiling ka son. Nakakagi dito? Ali kami dito. Hindi, wala kakakagi. Sana gano'n. Wala. Punta pa rin ko lang. Oh, July 4, July 1. Tapos si Siri, October 5. Pwede naman na. Kami. Sabi ako na. Magalay na lang ako. Hindi, magalay na lang ako. Kami.
Ito yung kinalolo Juan. Bantay topic kandila. Alay mo ba? Huli na ako mo? Oo, mauli naman kayo. Mahan akong hatid. Oo. Tawon baga. Uy, ito dyan ito! Ano? Tara. Thank you, thank you. Makapugot na ito kay Lolo. Ayan guys, pauwi na kami guys. Ayan, maraming salamat sa panonood nyo guys. Erin, ta. Kaya mo yan, ha? Ha? Taas-taas mo pala naman. Oo. Ay, bakit ito may din? Ayan, nagbablog ako. Oo, live yun. Radina. Ano kang kuya Ken? Tama, lagi ta. Busy na. Iwa lang. Tama lang yun. Part of the family. Ligtas undas. Katuwang ang simbayanan. Ayun guys, nasa labas na tayo guys ng Campo Santo, kung saan tayo po ay pauwi na. Yan po, patuloy pa rin ang mga pulis dito, barangay na nagbabantay yan, sa seguridad ng ating mga kababayan dito sa Campo Santo, Gumang, sakop ng Balo del Sur, del Norte. Ayan. Pauwi na kami guys. Ayan. Luway lang. Tanda ko sa nakabang mo. 7 po pero Papayad ka muna. nahirayo unan ano. Ang lukusod. Papayad ka muna. Nasaan si Princess? Karo. Ayan, ito mga ended na nag-stay. Upod si Ate Monique. Ah, Day of the Dead. ganda tayo guys. Ayan. Pabili yung teto kan Ate Banji.